Ano sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at pinaamin ko ng Mamimiss kita. Sa tinig ko pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pa nga kung ipagdarasal pa rin kita. Darasal pa rin kita. Ayan guys, pwede na po kayo dyan, makipagdikitan. Hello. Hello, Nigel. Hello, Nigel. How are you? Hi to my 3 viewers, guys. Hello po. Kindly like my video, guys. Thank you. Good morning, host. Good morning din po, Team Hali. Team Hamali. Ayan, pwede po tayo magbaba dyan, ma'am. Ayan po. Bali, ayan. Thank you po. Ayan, guys. Bali, welcome po tayong lahat. Ngayon lang po na isipang mag-live ulit. Kaso, gusto ko kasi ngayon is maraming maangat. Kasi ang dami kasing nalagas. So, kailangan nating magtulungan ngayon. Hello po sa aking 3 viewers dyan. Thank you po. Ayan. Live na po tayo ngayon. Ayan, thank you po. Pwede pong pa-share ng community natin. Pa-share po ng community natin, guys. Ayan. Dikitan kita sa aking banana, ma'am team, Amali. Pinagtanunawan. Ayan. Host, medyo naghahabol po ako ng watch hour. Sana matulungan ako. Watch hour din ako, madam. Actually, watch hour din po ako. Mag-live stream ka lang ng mag-live stream. Same tayo ng ng hinahabol, watch hour. Mahirap talagang kalaban ng watch hour po. Ilan na ba ang mo? Ilan na ba yung mo? Ilan na yung subscriber mo? Baka mataas naman ang subscriber mo. Pwede ka naman na sigurong mag-upload ng mag-upload. Dapat damihan mo lang yung upload mo po. Damihan mo lang po yung upload mo, madam. Ayan, hello po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan online. Thank you so much po. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagbisita. Ayan po. Kapag naalala ko ang mga araw na kasama tayong dalawa, ngiti ito sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasiyahan. Hindi pong kapag tayo nakatitigan, mangingitian para bang nahihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na wala tayong pakialam. Punong nandun ka pa, laging pumupunta. Di naasahan may sobra sa kalaking dila. Ayan, hello po sa ating mga viewers po dyan online. Thank you po sa inyong pagbisita. Ayan, maraming salamat po. Palike naman po ng patamsak po ng ating Pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa. Makakatumbas ng iyong napadama. Salamat sa pag-ibig mo. pag-ibig mo. Nasa puso't Isip ko. Inaamin ko na namin nisita.
Nami-miss kita. Ang baby ko, kahit alam mo rin sa piling ko. Piling ko kung aking ipagdadasal pa rin kita. Thank you po, Ma'am Team Hamali. Ayan, maraming salamat po. Ayan yung may mga community po dyan. Pa-share po ng ating video, guys, para dumami po yung ating bisita ngayong araw na to. Dahil medyo matagal-tagal tayo ngayon, guys. So, kailangan natin magtagal. Ayan, thank you so much po. Maraming salamat. Ayan, hello po sa lahat po dyan. Maraming salamat po. Hello po sa ating 4 million of the house. Ayan, pa-share na lang po ng ating video, guys. Thank you po. Pagbuksan mo na sana, kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin. 1.6 ka na pala eh. Mataas ka na sa akin. Mababa pa ako. O, diba mataas na yung watch hour mo? Hello po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Thank you po. Ayan, thumbs up PSU. Tatak PSU. Wow, thank you po. Agi, grabe. May tatak PSU na dito. Ayan, thank you po, Aroma Exotic. Ayan, maraming salamat po. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng dyan. Pa-like naman po ng video natin, guys. Pa-share na rin po natin para mas marami pong manood. Ayan, marami pong bumisita kay host. Thank you po. Ayan, thank you guys. Maraming salamat po. Ayan, may galab shoutout po kay Aroma Exotic. Ayan, hello po. Tatak PSU daw po siya. I graduated from PSU Santa Barbara Campus. Ayan. Wow, sana po all graduate na. Ako po hindi pa po graduate. PSU Bayambang po ako. Naabutan pa kami ng online class. Ayan guys, mega love shoutout po sa lahat po ng mga dyan, mga tatak PSU dyan. Thank you po. Ayan, course. Education po, ma'am. Education po, major in TLE. Ayan, hello, mega love shoutout po sa ating 6 million of the house. Thank you po sa inyong pagbisita. Ayan. Sana matulungan nyo ako, guys. Pa-share po ng ating video para mas marami po yung magbumisita sa atin. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga nanonood ngayon. Thank you po. Ayan. Maraming salamat po. Mega love shoutout po sa ating mga dyan. Education din ako, major in math. Wow, sana all po magaling sa math. I love math, pero yung math po hindi niya ako mahal. Char. Hindi ako gusto ng math. Gusto ko sana math, kaso hindi ako mahal ng math. And TLE major is my passion. Ayan. Nakita nyo siguro yung uniform ko, ma'am. Kaya nagtanong po kayo. Nakita nyo siguro yung uniform ko na PSU po. Ayan, maraming hugot sa math kung alam mo lang. Kaya nga po andun po si X. Parating nandun si X, naman, iniiwan tayo, ganun. Di ba? Pasok. Ma'am, anong pangalan niyo po sa Facebook? Ayan yung mga hindi po nakapag-subscribe kay host, mag-subscribe na kayo, guys. Pero tinadaan na. Salamat sa pag-ibig mo, nakita na sa puso't isip ko. Ayan, may grab shoutout po sa lahat po ng mga dyan. Hindi lang si X ang involved doon, basta marami pa. Opo, marami nga po
Parang halos lahat na ata. Ipagdarasal pa rin kita, ipagdarasal pa rin kita. Kahit pinagtagpo, kahit hindi tinadhana, sa iyong mapaglaro. Ano po yung name nyo, Ma'am Aroma Exotic? Kahit magbabalik at uulitin. Opo, function and relation. Yes po. At sa bitigin, kahit ulit Secret yung name ko po. Bawal i-public. Sige po, okay lang po. May hugot doon. Ano pong hugot doon, ma'am? maintindihan din naman kita kung sawa ka na saan ka masaya. Ayan, may galab shoutout po sa 4 million of the house natin. Thank you so much. Ano po yung akin po yan? May tampal sa room niya. May ira yun. Thank you po. Wala. Hello, may gawag shout out po sa mga nanonood ng Food Rolling for Villa. Ni? Puri-turo isa ka ni Mon. True. Ayan. Hello po, sir. Ayan, andyan na si Sir Bon. Ayan, thank you so much po, Sir Bon. Thumbs up host ako, hindi secret, naka-public lahat. Kung gusto mo maging YouTuber, dapat walang private para makilala kayo. Ayan. Yes po, sabi po, tama po yung sinabi ni Sir Bon. Ayan, si Sir Bon is siya po yung namin, veteranang host. Ayan, napakarami pong subscriber niyan. Mag-subscribe na kayo sa YouTube channel niya. Di lahat ng relation nagpa-function, pero ang function ay may relation. Wow, ah. Lalim naman po nun. Guguhan na. Yan ang boss. Dadaan ko pala naman. Ayan, may grab chat. Ayan. Hello po, Sir Bon. Kamusta po? May LS po kay mamaya. Hello, may gawag shout out. Darating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin. Ay, pipiling ko kasi kung hindi pinilang nagtitin. Ayoko rin naman kung pipilin, kasi mukhang hindi ko pa rin kasi ang tayong nagtitin. Hello po, mega love shoutout po sa 6 million of the house natin. Thank you. Ayan, patamsak naman po ako, guys. Patamsak naman po. Okay. Parang to. Ay, tanga. It's very wrong. Beta. Mata mo? no. Hello po, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Thank you po. Ayan, pa-share naman guys sa mga community natin para naman po maraming dumaan. May premiere ako mamaya tutorial how to make Google form. Makatulong ito sa inyo. Nood kayo 3 PM Pinas time. Sige po sir, panoorin ko po yan mamaya. May online class din ako later 10 AM. Ha. Ay, sige po ma'am. Ako po bali MW lang po ako. MW lang po yung klase ko. Sana all. Monday. Wednesday. Ayan, thank you so much po. Ayan, maraming salamat. Guys, manood kayo ng premiere ni Sir Bon mamaya. Makakatulong po yan sa atin. May hugot pa ako sa math. Ano pa po yun, ma'am? Easy ka lang, huwag ka mapakahibang. Huwag mong gawin mundo yung alam mo. Hindi pa naman, hindi
Guys, nood kayo ng premiere ni Sir Bon mamaya, guys. Nood po kayo. Sasaktan ako kahit walang tayo. Sasaktan ako kahit walang tayo. Walang tayo. Sexy lady with a pretty brown eyes. Di mo lifetime partners. Pero sa akin pala kami kapag-isip ko lang. Sulit proper. Alam mo ba yung infinite and infinity? Oh, infinite. Infinity is, di ba, yun yung ganon ay? Infinity. Walang hugot. Anong hugot dyan, ma'am? Bubok kami sa tita. Sa unang tingin at sa unang kita, sabi mo agad akong itira. Kasi iba talaga, grabe ang ganda. Ayan, may galab shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan online. Thank you po, ayan. Ayan guys, patamsak naman po si host, patamsak po si host. May galab shoutout po sa lahat po ng mga admins ko po, ayan. Ayan, may galab shoutout po kay Recal. Ayan, Recale, ayan, hello po, may galab shoutout sa na. Ayan yung mga admins ko po dyan, ayan po, yung mga malalayong admins ko, thank you. Di ba yung infinite walang hangganan, yes or no? Yes, di ba? Infinite walang hangganan, yes po. Infinite pala, infinite. Yung infinite, may hangganan. Parang kabalik tara. Hindi. Infinite, parang ano? Walang hangganan. Dito pa rin ako. Ayan, may galab shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan online. Thank you so much guys. Ayan. Maraming salamat po. Sa mundo. Sarap kung gusto ka lang. Hindi tinapin. Kung saan Magka. ay ang lungkot sa'yo ngiti. Finite is may hangganan. Oo, finite. Infinite yung walang hangganan. Tapos yung infinity pala, tas finite is may hangganan. Yes po, gets ko na. Nais ko ay maging malaya. Parang may Nang ikaw ang naghihirap ko. Ayan, hello po, mega love shoutout po sa 5 million of the house natin guys. Ayan, magparami tayo, i-share po natin ang kung ano natin. Pa-share po guys, pa-share. Pa-share po guys, thank you po. Pa-share po ng ating live stream guys. Mega love shoutout po sa lahat po dyan. We all say that word is infinite. Infinite, but still have a limit. So, mat lang yan. So, sinusolve namin. Dito sa puso. Dito sila nga. Di ba nag-google? Ilang beses ko nga Nakita mo ba? Walang kawan pa mo. kay hirap sabihin. Ikaw dyan kaya. Huwag gagahanap po. Gano'n siya. Mga angal ay talong sa ako. Burrito. Na, Mr. Ano naman eh. Kagugol mo pag... Lens. Lens pa lang. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan online. Thank you so much po sa inyong pagbisita. Ayan, maraming salamat po. Ayan, hello po. Ayan po, sinishare ko lang guys. Makinig lang po muna tayo sa ating music at makipagdikitan po dyan. Ayan, hello po sa ating mga viewers po dyan. Maraming salamat po. Basher mo na yun ng pandit. Puro broken. Tayo mo ko yung pera today. Tayo mo ko yung pera. Anaro, aro taka.
Kailan niya ka? Iwan, kung kailan yung pagpatuloy. Sabi ko na ako. Anar-aro taka. Di ba mahal na mahal kita? Nakakabawal. Bata ka pa ba dyan? Si ano nakakapagka mo? Sige. Ilang beses na ako pumunta Malasig din. Wala ba? Anar-aro taka. Yes po. Yung mahal na mahal kita ata. Iwan, Hindi ko alis. diyan kami dilun. Buti kong dadaan ka rin tayo. Malalaking bayad. Kung hiyapon ka doon, ikot-ikotan mo na lang. Full kumpad. Puro mo to. Hello po, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Thank you po. Hello po, may gawag lang. Wala siyang tubig. Ha? Kalamin. Ano po salita nyo? Pangasinan po. From Pangasinan naman po ako eh. Ay, ginawa ko yun. Pangasinan po. Kata may gagalawan. Taga Pangasinan ako eh. Kayo ba Ilocano? Tul-tul, kumakan. Mura lang. Puro mo. Sasabihin mo nga, tul-dog ka. Ikaw na pala ang may-ari ng Kakanta na naman ng alala ko nito. Yan o, ibuya mo. sabi na lang. Kita na mas kanya. So yung lalaki niya sinapaka mo. Hmm? Yung lalaki niya naman. Okay lang ako. Yung lalaki ko niya. Yan, Oh. nakalabas yung ipin. Kapal po sa ngipin niya. Kausap Pero maganda. Ayan, may galab shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Thank you po. Ayan. Alam ko ng auto-tune niya, ano yung sa baba. Ay, hindi. Tinus ka. Iba yung mic na ginagamit dito, para sila ng mic. YouTube yung hindi lalaki. Alam mo yung, Kay Bathala. Na sana ay hindi na siya luluha pa. Para may lamaw yun. Pag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa. Ito sa aking mga mata. Ganun na pala tayo. Hindi po ako from Payambang, from sa ano po ako, Malasiki po ako. From Malasiki po ako. Sabi ko, sabi ko. Nawala lang sa sa'yo. Yung pinakamarami nagbukas. Sa dalawa, Ulawi. Nakay tagal ko rin. Wala nung mga rin. Sila ng puso na yun. Kahit tanungan po sa kongreso na. Wala ko. Tungos. Wala lang. Andito pa rin. Kulit pil-pil to. Kaya muli magkakatawa. Talupang ko ni. hello po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Thank you po. Ingat. Ayun ako, wala. Ano ba na? Ayun o. Na ano? Buti pa si tita pupunta lang sa bakuran niya, mayroon na siyang ano, talong. Mahaba pa. Anong mahaba eh? Kita na ganda talong. Pamangkin ni ano? Ito ang kapatid ko si
Mega love shoutout po kay Rachel po. Mega love shoutout po. Thank you, be. Admin ko po siya. Thank you. Ayan guys, pwede po tayo dyan makipagdikitan. Ayan po, magmahalan po kayo dyan. Wala na pong lagasan guys. Wala nang lagasan. Tapos na po. Putang ina. Wag. Ni? Hindi pwede. Tumawag sa tattoo. Pasok dyan. Ako, di ko lang maamin. Sa sisiyo. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ang puso ng lahat ng kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baka pwede ka na mapasakin mo. Gusto mo sa'kin, di ba mo inaamin mo? If you want me, baby, tell me if you want me. If you want me, if you want me, baby. Hindi ko ako na hindi ko pinalitan. Ayan, thank you so much po sa inyong mga patamsak dyan. Maraming salamat po. Ayan, pwede po tayo makipagdikitan guys. Pwede po tayo makipagdikitan.
Alam mo, Mega love shoutout po sa lahat po ng mga dyan, viewers po natin. Ayan, andyan po si Ate Vanessa Quisada. Hello po sa Ate Vanessa, kamusta na? Ayan guys, mega love shoutout. Pa-share po ng video natin guys kasi watch hour na lang po yung kailangan ni host. Ayan po, thank you po. Ayan, napakahalaga po yung watch hour sa akin guys para ano yan, mataba pa rin. Okay lang yan si Harvey, kamusta na? Ayun, may galab shoutout po sa lahat guys. Pa-share po ng video natin. Watch hour na lang po yung kailangan ni host. Thank you po. Ipagdarasal pa rin kita. Nakakagalan na si Harvey. sinalbal natin ba? Gambalan naman pa namin. Grabe sa mo. Oh, the fuck? Huwag nagpupos ang pati. Sabot ko ayun, wala nang kanan. Ayun nagawa. At ibaba ka naman, pa-like ako ng video. Thank you. Thank you so much po sa inyong patamsak. Maraming salamat po. Kung gaano siya kalaki, ganun din siya natatakot sa pulis.
Lipa ang lipas. Ayan, may galab shoutout po sa ating dyan, 3 million of the house. Thank you so much po. Muna kong papuntahin kung sistema natin ay kumuntahin. Mag-isa lang ko na kung anong dapat kong gawin para hindi na ako bayahe. Sayang pamasahe, pati ang tsokolate sa'yo. Sa dami-dami mong sinabi, mahabang pa sa kalye, aasa lang pala ko sa'yo. Kaya sana di na lang nagsulat ng love letter sa'yo. Mag-aantay na lang, makakahanap din ng much better kaysa sa'yo. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong makuha ng iyong kamay. Hanggang ngayon hindi mapalagay, sana ikaw ay magkasabay. At nang malaman ko ang pangalan mo, at nang ikaw ay makilala ko, baby, huwag ka na mag-alilangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Tulad mo'y matagal kong hinahanap pa. Gusto kong makita, gusto kong makita. Baby, pauwi na ako, pauwi na. Baby, pauwi na ako, gusto makita. Baby, pauwi na ako, ako'y pauwi na. Hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Na nalulungkot ka, kaya gumawa na ako ng paraan upang mabawi ang kalungkutan. Kasi naman, lagi ko nagkakagalian, ayoko naman na ikaw ay masaktan. Ramdam ko ang pakiramdam na nahihirapan, kaya naman ayoko nang iparamdam sa'yo. Malapit na ako, konting oras na lang ay magsasama na tayo. Malapit na ako, dyan sa tabi mo, pinsing tiis na lang, mahal, mawawala na ang hate ko. Baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na muli tayong magsasama. Pangako na hindi ka na maghihintay at hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Kung hindi mo rin ako sasagutin, mas na ay nakita kong isang babae. Lagang Pilipina, lagang Pilipina, yeah. Lagang Pilipina, baby, pauwi na ako. Lagang Pilipina, yeah. Lagang Pilipina, yeah. Lagang Pilipina, baby, pauwi na ako. Ang mga tali nakikita ko sa iyong mga mata. Ang mga matay na anak ko sa mga tala. Ito na naman hindi mapagkali. Biisip ka tuwing gabi. Naalala mga bawat sandali.
nandito ka sa tabi. Walang problema kahit sobrang traffic sa college. Basta't di ko alam na chance puro abate. Kahit saan man ang biyahe, ilan man ang gabi, nandyan ako lagi, ano man ang mangyari. Pinay, sobrang fine, danyay, undefined. Parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Nandito ko kahit nagkatingin sa'yo. Matagal na kita sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan. Hindi kita kailangan ko para kasi ikaw ang pili at wala namang iba. Gusto ko lang naman ang lambing mo. Di ako ulit talim ka na dito. Ito kasi wala kasi kapansin-pansin yung mga tingin. Sana ba ganito ka lang kitang hinahanap? Sobrang naminis ko mawawala. Di hahayaan na ika'y rumamba. Come on with me when you love me, only when it's sweet. You don't have to tell nobody that you're coming home with me. Pansinin itong mga tumitingin sa ating dalawa. Oh, baby, I want you back right now. The way you're gonna teach me how. Alam mo kataalagaan, ikaw lang itabahin sa higaan. Ginagawa ng kaloob sa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. Patuhan at dito na talaga tayo, hindi pababayaan ang lahat tinahan ng kabigan. Ako at tayo hanggang dulo, at ang naman kita, abutin natin ang magdala. I love the way she makes me smile, she makes me sweat. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her running through this universe. That if heaven does exist, we most probably look like her. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihatin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaga ni Cupido sa pool na sa pulta. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. And there's something about you, girl, that Ayan, may galab shoutout po sa ating 3 million of the house. Thank you so much guys. Maraming salamat po. Ayan guys, pwede po tayo makipagdikitan dyan guys. Pwede po. Ayan, makipagdikitan lang kay guys. Thank you so much po sa inyong patamsak po. Ayan, maraming salamat po. I'll get you up and down, out of bed. And I'll be honest, easy sa umaga tingin, wala na lang, ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa paraan na walang Ayan, thank you so much po sa inyong patamsak dyan. Maraming salamat po. Hi. the way she makes me smile, she makes me smile. Yes, me chills, it makes me like she gets me good. Sometimes I see her beauty down the silly face, and me tell it does exist, it's almost probably just like her. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me like she gets me good. Ayan, Biduya Jomar. Ayan, may galap shoutout po sa'yo. Ayan, may jacket ka na po, Biduya. Ayan po, hello po. May galap shoutout po sa'yo. Thank you po sa iyong pagbisita. Ayan, may galap shoutout po sa'yo. Thank you po. Ayan, pwede ka pong makipagdikitan kung meron ka pong channel. Ayan po. Kung may bahay ka po, pwede mo po siya dyan ibaba. Ayan, may galap shoutout po sa'yo.
Thank you so much po sa iyong pagbisita, Bidoya Jomar. Ayan, thank you so much po. Thank you so much. Patamsak naman ako guys, patamsak naman po si host, patamsak po. Patamsak po si host guys, thank you so much. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, hindi ito sa aking mga mata. Sinasabi ko ang saya. Nawala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng masasayang pamamahal. Naghay-tagal ko rin binubuo. Naghay-tagal ko rin. Sumit ang dulas ako. Kahit hindi mo alam. Subukan mo yun at pagbigyan ang ating lahat. Nagtapos na ang lahat. Nandito pa rin ako. Kailan kaya uling magkapitawan? Di ko alam. Di ko alam. Ingatan mo Ingatan mo siya. siya. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Naghay-tagal ko rin. Naghay-tagal ko rin hanggang sa ko. Bakit ganito? Di ko lang gusto. Hindi mo sapat. Masaya na. Ayan, hello po sa 4 million of the house. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagbisita. Ayan, pwede po tayong makipagdikitan dyan, magmahalan. Thank you so much. Na naman sa'yong ako. Pwede po tayo makipagmahalan dyan guys, pwede po. Sa habang buhay, pero kailangan mo na.
Ayan, may grab shoutout po kay kay Maribeth Garandoy. Gerandoy. Ayan, may grab shoutout sa iyo, be. Ayan, taga saan ka po? Ayan, pwede naman pong pa-share po and pa-like na rin po ng ating video. Thank you so much po. Maraming salamat sa iyo, be. Nang mag-iisa. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig ko lagi pumasa ang isip ko. Ibig ko at inaap ko malamig kita. Batok-tok ko na eh. Ayan, Jukas. Tamsak po ading. Ayan po. Ayan, sabi po ni Jukas TV, tamsak daw po ading. Ayan, maraming salamat po sa iyong patamsak dyan. Pwede ka pong magbaba ng iyong bahay mo dyan, mother. Pwede po. Pwede ka rin po makipagdikitan dyan. Thank you so much. Maraming salamat po. Hello po, Jukas TV. Hello po. Maraming salamat po sa iyong patamsak. Daan lang po, host. Ayan, thank you so much po. Ngumingiti para bang nangihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo, may wala tayong pakialam. Panong nandun ka pa, laging pumupunta. Di naasahan, may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahagata. Kasi hindi mo naman natapos na magkasama ka. Kaso lang bayad ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa. Makakatumbas lang yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, Lagi ka nasa puso-isip ko. isip mo, Inaamin ko na namimiss kita. namimiss kita. Sa kilig pa ba rin ang bibig ko? Ang bibig ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita. Ipagdadasal pa rin kita. Halos 5 oras na ako nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay nyo. Sipat ng sipat kung sisilip ka ba sa bintana na magpakita kay parang di yata. Ilang beses ka nang lagi na lang ganyan. Kung iwasan ako'y parang ayaw akong nariyan. Sa susunod na punta ko, mabuksan mo na sana. Kasi kahit anong mangyari ay di ako mawawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw ko na bibitin, kaya ako tipang ako. Tunod na lang. Sa susunod na lang. Ayaw kitang pilitin kung di ka
ka pa handa sa susunod na lang. Ikaw pa rin ang baby ko, Baby ko. sa susunod na lang. Yeah. Parang hindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Rosas ka ba? Sasakay kita. Parang hindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Tayo'y pinagtagpo. Ngunit hindi tinadhana sa iyong mapaglaro itong mundo. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawala na lang sa isayang pagmamahal. Ako'y tagal ko. Thank you po. Thank you po. Balikan ko po kayo, ma'am. Ayan, meron ka na pong moderator. Sinuko. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ayun, maraming salamat po kay Jocas TV. Ayan, kompleto na daw. Package deal. My God, babalikan ko po yan agad-agad. Ayan, pwede ko pong balikan po yan agad-agad po. Yung mga ganyang bagay, balikan po yung mga ganyan, lalo na po yung mga bago. Yan. Fresh na fresh po yan from the heart. Ay, ayan, boy daw po sila. Thank you so much po. Ayan, maraming salamat po, sir. Mainit na dito sa pwesto ko. OMG, mainit na talaga. Ingatan mo siya. Ayan, thank you so much po. Babalikan ko po yan. Pwede ka po magbaba ng bahay mo po, sir. Namiss kita sa kilig ko, pa rin ang baby ko. Ang baby ko, kahit kung nandun sa piling ko. Piling ko, pangakong ipagdarasal pa rin kita. Saan po sa Pangasinan yan, ading? Sa Malasiki po. Malasiki po. Sa Malasiki. Malapit po sa Bayambang, ganon. Uminggan. Parang na-try ko na rin pong pumunta dyan sa Uminggan, sir. Pero di ko lang po sure kung saan sa barangay ng Uminggan. Uminggan. Alam ko medyo malapit lang din po yan dito, sir. Pero hindi ko sure kung saan po banda. Hindi ko lang po sure kung saan banda po. Pero alam ko Uminggan yun, yun napuntahan namin. Ngunit hindi tinahanap sa iyong mapaglaro itong mundo. Barangay Kalitlitan, lapit lang yan. Barangay Kalitlitan. Ay siguro po, pero hindi ko kasi masyado kabisado, sir.
So, dyan po kayo nakatira ngayon. Dyan po kayo nakatira ngayon sa Barangay Umingan po. Umingan. Dito saan yung Umingan? Asinggan dito. Ano yun? Malasiki din. Ano eh? Huli na yon. Ayan, thank you so much po. Dito kami ngayon sa ngayon Manila. Ay, opo. Ingat po kayo dyan, sir. Kamusta naman po yung kaso dyan, sir? Talagang nag-YouTube na po kayo, sir? Or bago lang din po kayo sa YouTube? Tago, pero dumami. Oh my God, hindi na ako mapakali. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sa bawat mo kasi siya. Ewan ko ba, bibigyan mo pag pinili. Kahit naman po dito, same lang po yan, sir. Kahit din dito po, hindi sila sumusunod sa protocols. Kaya nga po, hindi nyo po nahalata, hindi natatapos ang pandemic kasi ganon din po yung mga yan. Same lang po sila. Same lang po yung mga yan, hindi po sila sumusunod. Tapos ngayon magrereklamo sila sa gobyerno. Samantalang sila mismo hindi nila kayang disiplinahin yung sarili nila. Gusto ko kayong kausap kaya hinaan ko tong Daming matitigas ulo, walang disiplina, puro lang salita, kulang sa action. Tama po yan, sir. Kahit dito po, sir, yung mga tao dito na talagang grabe. Yung wala na nga silang disiplina sa sarili nila, nandadamay pa, ganon. Yung kumbaga, hindi na nila alam disiplinahin yung sarili nila, ganon. Sasabihin mag-quarantine, wala naman po. Useless din po yun. Lalo na pag yung nagpapatakbo sa sa barangay nyo po, ganon, o di kaya sa munisipyo nyo, hindi din marunong, ganon. Wala rin po. Kaya mahirap din po yung mga ganyan, sir. Kaya tas magrereklamo sila sa gobyerno, bakit ganon? Hahantay lang sila ng ayuda, samantalang ulo nila hindi nila madisiplina. Kaya hindi din natin siguro sila masisisi, ganon. Yung iba talagang kaya wag na tayong magpaka-if abutin tayo ng 2 rains sa pandemic na ito. Yes po, sir, tama po yan. Kasi hindi naman, kung tutuusin, sir, dapat tapos na ang pandemic na to, sir. Actually, dapat ang pandemic na to tapos na po. Pero dahil sa tigas ng ulo nila, wala. Hindi to matatapos hanggat ganun pa rin po yung ganun yung ugali nila, sir, eh. Yung pinapairal nila yung mga katigasan ng ulo nila, yung kawalang disiplina nila, ganun. So, hindi natin sila masisisi kasi ugali na nila yun, eh. Tapos naghahanap yan sila ng mga ayuda. Diyos ko. Dapat talaga gamitan ng kamay na bakal. Yes po, tama po yan. Tapos magrereklamo sila, wala silang makain. Wala silang makain. Pwede naman kasing disiplinahin nila sarili nila. Diyos ko. Ako simula nung na-quarantine, yung parang kumbaga nagkaroon ng hindi na ako nakalabas ng dito sa amin. Parang dito na lang, ikot-ikot lang po hanggang bukid. At least mas fresh pa po sa bukid.
Karamihan po ng vlogs ko po nasa bukid. Yung halos walang tao po. Nawawalan ng dating disiplina ng mga Pinoy. Yes po, tama po yan. Sobra. As in, wala na po. Talagang yung, mostly kasi karamihan ngayon, parang nagkakaroon na nga po ng pandemic. Ang dami-dami pa nilang pinagagagawang mga viral. Diyos ko. Akala mo naman po, nakakatulong po yung mga ginagawa nilang viral-viral. Hindi naman po nakakatulong. Kung ang nais ko ay maging malaya, Sobrang nakakapanghinayang lang din po yung mga mga nangyari po. Sobrang nakakapanghinayang. Yes po, tama po. Yung kahit na yung syempre, 'di ba, mga vlogger talagang gusto nila sa labas talaga ginaganap yung mga nila. Pero talagang nagtitimpi sila, ganun. Pero yung iba talaga, yung mga wala nang magawa, pupunta pa yan sila sa mga ibang lugar. Doon sila maghahasakot. Ayan, may galab shoutout po sa ating 5 million of the house. Thank you so much po sa inyong Ayan, si Andrea Sinlao, ayan po. Si Andrea Sinlao, admin ko yan. Thank you. May galab shoutout sa'yo, be. Ayan, shoutout sa'yo, be. May galab shoutout sa'yo. Hello po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan online. Thank you so much. As in, marami po dyan, sir. Yung mga COVID patient dyan po sa po. Dyan po sa kinaroroonan nyo po mismo or hindi naman po, medyo malayo? Yes po. Parang naman kasi, parang nagkakaroon naman na po ng parang dapat, di ba, self-discipline naman na po yung nangyayari, kaso wala naman ang nangyayari. Hindi na po self-discipline yung nangyayari. Halos lahat dito Manila, overwhelming ang case. Okay, grabe, nakakatakot naman. Ingat kayo dyan, kuya. As in po, napakarami po dyan. Ayan po, hello po sa ating 5 million of the house. Ayan po, patamsak naman po si host, guys. Maraming salamat. Wala kayong online class, Kuya Joham? Yes po, wala kami, be. Thank you pala, nandyan ka. Wala kaming online class ngayon. Actually, MW lang po yung namin, online class namin. So, nahihirapan din kami sa online class namin kasi syempre, hindi naman lahat nakakapag sa online class. Yung ibang nga classmates namin talagang kailangan po nila is module. Ganon. 2.k mahigit na. Okay, grabe, ang dami. Yung po, may mga din po, nakaka-survive din po ba? Or namamatay na lang yung iba? Asahan natin tataas pa yan. Opo, kung talagang matigas po yung ulo nila, di tataas po. Kasi syempre, alam naman, hindi po yan tataas kasi yung nila, yung ugali nila, grabe. Parang hindi na ugali ng tao yun. Kausap ang kalang
Ayan po, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan online. Thank you so much po. Maraming salamat. Ayan. Sir Jokas, matagal ka na po sa YouTube? Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ayan po, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan online. Thank you so much po. Naalala ko dahil sa'yo, naalala sa isa'yo pinabuhay. Naghay-tagal ko rin Sabi, madami nga magtaka ng mga batang walang mask, hindi nagkaka-COVID. Ewan ko, parang immune yung mga marurungi sa COVID. Put daw COVID sa kanila. Oo nga. Kasi parang, ano bang masasay ko dito eh. Say ko lang po to, opinion ko lang po. Kasi para sa akin naman kasi yung COVID kasi is madali lang naman po siyang iwasan kung talagang gugustuhin. Yung protocols po na pinapatupad po nila kung lahat po is sumusunod. Wala naman pong mangyayaring paglobo ganun. Kasi wala kasi yung yung ugali kasi ng Pilipino talagang kakaiba na po. Parang nagiging wild na po sila. Hindi na nga sila sumusunod sa mga protocols eh. Wala na po silang kinakatakutan, kumbaga ganun. Kailangan na po talaga nila yung sinasabi niyo pong kamay na bakal, ganun. So hantayin na lang nila si Pangulo, grabe. Makakawawa din yung mga yan, tapos magrereklamo po sila, ganun. So hindi natin masisisi si Pangulo kung ano yung magiging desisyon niya regarding po sa magiging resulta po ng pagkakaroon ng ganun. Kasi syempre habang tumatagal po, 'di ba? Kawawa na nga si Pangulo. Grabe, na po, matanda na nga po sila tapos ganun pa, nai-stress pa. So ayan, God bless na lang po sa lahat. Ayan. So ingat-ingat na lang po kayo diyan, Kuya Jokas. Kasi masyadong marami diyan. Dito sa amin kasi hindi naman ganun po karami, pero sana naman po, wag naman po. Ayan! Tingnan si Pusagan! Correct. Ewan ko ba kung bakit ayaw pang ibaba yung mga batas na yan. Baka po pinag-iisipan pa po nila. Kasi syempre, ang daming reklamador na Pilipino mga buwisi. Nakakainis din kasi yung ugali nila. Grabe, talagang as in, hindi na rin makatarungan yung ginagawa po ng iba. Yung yung ganito na nga pong may pandemic, tapos meron pang nang-rape. Ang dami pa pong nasa balitang kakaiba. Nakaka-stress pong manood. Tapos alam nyo po, yung hindi naman po sa nila lahat. Mas mostly pong nakakatulong po ngayon is yung mga maliliit pong pamilya ganon, or yung mga hindi ganoon po kaganda yung katayuan nila sa pamumuhay. Mas sila pa po yung nakakatulong. Yung karamihan pong mayayaman diyan, mga nasa mataas na posisyon po, yung iba karamihan, yes, wala po talaga. As in parang hindi na po sila nakakatulong, ganon. Parang reklamo pa yung inaatupag ng karamihan. Hindi naman po sa lahat, ganon. So experience ko lang po dito kasi sa amin, ganon. Ayan, thank you so much po kay Leia. Ayan, maraming salamat sa iyo, ma'am. Ayan, buti na lang si ma'am nandito na uli. Laging nagta-thumbs up sa akin. Thank you so much po.
Ayan, sana all Kuya Jokas. Ayan, buti pa kayo na-reach nyo na po ako. Hindi pa, medyo matagal-tagal na ako. Sana wag naman po ako maabutan ng ng pag-lock po ni YT. Ang hirap po kasing i-reach, tapos yung iba pa nababawas. Ang baba pa po ng watch time ko po. Para sa akin, kaya kayo manang paglala, ang pagtawa. Bakit ko naman sa Nag-LS din po ba kayo, Sir Jokas? Puntahan ko nga po yung nyo. Wait lang po. Jokas TV. Ito po ba yung nyo, sir? Ang taas na po pala ng nyo eh. Tiyagaan lang laging mag-upload ng video, puro silent lang ako ating. Hindi ko po kasi masyado nagigets yung sa silent po, sir. Pag sa silent kahit nakukonti po ba ang nanonood, okay lang po ba yun? Sige po, Ma'am Leia. Anong oras po ba paggabi, Ma'am Leia? Kasi minsan parang kumbaga pag nagsisend po kasi sila doon sa group chat natin, tinatamsakan ko lang po. Kasi natatakot ako, ang dami ko pang natatakot po ako. Syempre nag-LS din po ako. Mrs. Kim, try ko po, tignan ko po. Di Mrs. Kim talaga po? Opo, nagsasend po kayo sa GC, nakikita ko po. Tinatamsakan ko lang po, okay lang yan, silent, nagre-revenue. Ren, iwas ka lang sa mga copyright. Ay, nakita kong isang mga Opo, ma'am. Sige po, thank you po. Natatakot po kasi ako pag ganon. Yung kahit na ilan po ang nanonood, okay lang po yun, ma'am. Pag ganon. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sa lakas mo kasi sabi. May ninja po ko, isa lang po. Ay, dalawa po pala. Kaso nasa cellphone ko lahat. I just want your body, baby. Mga ilan pong ninja? Hinihintay kita, di ko kalimutan. I just want your body.
Hindi mo rin ako sasagutin. Pwede bang sandok mo na kung papuntahin? Opo. Sige po, gawin ko po lahat po yung sinasabi niyo po. Thank you po. Kung anong dapat kong gawin para hindi na ako maglahes. Monetize na rin po kayo, Ma'am Leia. Chocolate sa'yo, sa dami mong sinabi, mahabang Ito lang po, dadalawa lang po. ako sa'yo. LP at saka ito po. Nagsulat ng love letter sa'yo, pag-aantay na lang, makakahanap din ang mas better sa'yo. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakalik, kung makuha ko ng may ngayon, matalipay, sana ikaw ay makasabay. At nang malaman ko, Sige po, gagawin ko po yung mga sinasabi niyo po. Noted po yan. Thank you po. Ma'am, anong oras po pala yung mamaya, Ma'am Leia? kailangan ka. Tulad mo'y matagal kong hinahanap at gusto kong makilala, pauwi na ako, pauwi na ako, pauwi na, hindi ka na malulungkot, malapit na ako baby ba? Isang araw, 30 hours po. Kaya ginawa na ako ng paraan upang mabawi ang tawag dito. Wow, sana all 30 hours. Tatandang ko ang pakiramdam na nasiraman. Totoo po ba yung magbabago na yung yung magiging po ni YT? Yung requirements po niya? Malapit na ako, daan sa tabi mo. Ano kayo? Wala na awa, wala na. Hey, ang saya ko na muli tayo magsasama. Ang ating lagi dito na maghintayan. Ako din po. Ma'am Leia, nalagas po ang 100 plus ko po. Actually, dapat 1.3 na sana ako kaso nalagas. Ang dami. Ang dami pong yes, kay sipagan natin. Opo, thank you po. Pero dumadami na Reno watch ko. Ilan na watch hour nyo po, Ma'am Leia? Ako kasi ang baba pa, wala pa ang 500. Kaya po yung watch hour po ang talagang ginaano ko po kasi wala pa talagang 500 yung sa akin. Hey! 9 PM po. Sige, pupuntahan ko po kayo, ma'am. Kasi ako free ko lang pong araw is yung basta wag lang po ang Monday, Wednesday, and Friday. Kasi yun po yung talaga, yung online class ko po yun. So, hindi ko din po siya mailalaan sa oras ko. Kasi, kailangan ko din po mag-aral. Malapit-lapit na rin kasing mag-graduate. 2 years na lang po. Ako, pag nag-a-upload lagi, dinadagdagan ni YT ng 10 mansanas. Wow, paano yun? Ang galing naman po. Araw-araw po, as in araw-araw po mag-upload, sir? Gawin ko nga po yan, start ko po ngayon. Kahit na po.
Yung sa akin po kasi mostly na mga ginagawa ko po, nagre-reaction video po ako, tapos challenge, ganon. Depende po kasi yung mga ginagawa ko eh. Pag di ako nag-upload, walang dadadagdag, pero ayaw ng Diyos di naman nakakaltasan. Wow, sana all po. Thank you po. Ang galing naman po, Sir Jokas. Minsan nga po gustong-gusto ko na rin po makipag-collab sa mga medyo matataas po yung ano nila. Kaso ano, minsan nakakatakot. Nakakahiya din, ganon. Ayan, may galab shoutout po sa lahat po ng mga nasa bahay po. May galab shoutout po. Thank you po. Yan ang napansin ko kay upload lahat. Too short. Diyos, ate. Two videos po kada everyday po. 2 videos. Kahit short video lang po, kahit na anong mga video po. Kung ano yun po yung mga nangyayari, ganon. Happy birthday! Wow, thank you po. Wala. Yung 18 na balons, pag nilobo mo yun, pwede pang ibalik natin. Hindi na. Hindi na. Ni 18 mo siya. Kailan ka magano? October pa? Ay, oo. Pwede. 1. 4. Bakit 4? Kapag panahon ng tag-ulan, masarap na chill. Mag-reminisce at tumunganga habang nakikinig sa napakalamig na boses ng dalawang bisita natin ngayon. Kaya naman, please welcome Moira de la Torre and Kit. Ikaw! Ayan, may galab shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Thank you po. Noong ibang apply ko, di na monetize kasi daming copyright. Guys, ngayon puro organic na upload ko kahit ano lang maisip ko. Ay, kapag marami pong copyright, hindi po maano. Paano po ang gagawin doon sa mga copyright? May mga copyright po ako. I-delete ko po ba? Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay?
Sana ay mapotang langit ang iyong mga... Hello po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan online. Thank you so much. Maraming salamat po. Siyempre, kukulangin yung watch hour mo. So, ginawa ko, papalagapasin ko kahit 6K yung watch hour ko bago i-apply ulit. Para po ano? Kailan po ba kayo nag-start? Ay, opo. Ang galing naman po. Hello everyone, ako po si Sama Ubat. I am June Sisa, and this is our mashup cover of Much Better Dalaga ang Pauwi Natin. Sana po mag-sorry. Hindi mo rin ako sasagutin. Pwede bang sandot mo na kung papuntahin? Yung sistema natin ay ganun pa rin. At least alam ko na kung anong dapat kong gawin. Mag 1 year na sa January, di ako masyadong active noong para lang libangan. Kasi dami mong sinabi, mahabang pagsakali, aasa lang pala ko sa'yo. Kaya sana di na lang nagsulat ng love letter sa'yo. Pag-aantay na lang, makakahanap din ng much better kaysa sa'yo. Ay, nakita kong isang babae. Di ko lang nakita ng isang babae. Ano ba ang pangalan noong nakita kita? Kung di mapakali, gusto mo ko alam ang may ngayon kung di matalikay. Sana ikaw ay makasabay. At nang malaman ko ang pangalan mo, nang ikaw ay makilala ko, huwag ka na mag-alinlangan pa. Ikaw mo naman talaga na kailangan ka. Tulad mo'y matagal kong hinahanap at gusto kong makita. Pauwi na ako, pauwi na ako. Pauwi na. Hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Nalulungkot ka, kaya gumawa na ako ng paraan upang mapawi ang kalungkutan. Kasi naman, lagi ko nagkakaganyan. Ayoko naman na ako ay masaktan. Ramdam ko ang pakiramdam na nagkiratan. Kaya naman ayoko na iparamdam sa'yo. Malapit na ako, kunting oras na lang ay magsasama na tayo. Malapit na ako. Saka bago mag-upload ng mga videos, ayusin mabuti yung mga description and meta data yung nire-review mo ni YT. Ay, sige po, ayusin ko po. Salamat po. Hindi ka na maghihintay at hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Hindi mo rin ako sasagutin. Basta bye, nakita kong isang babae. Ang Pilipina, yeah. Ang Pilipina, hindi pauwi na ako. Ang Pilipina, yeah. Ang Pilipina, yeah. Ang Pilipina, hindi pauwi na ako.
Uy, Put your hand on my shoulder. Ayan, may galab shoutout po sa ating 4 million of the house. Ayan, thank you so much po. Patamsak naman po si host. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagbisita. Ayan guys, may galab shoutout po sa lahat ng 4 million of the house. Thank you po sa inyong patamsak guys. Ayan po. Patamsak naman po si host. Maraming salamat po. Pwede po tayong mag-drop ng ating mga link dito guys. Pwede po. Thank you so much at maraming salamat po. Lalong-lalo na po kay Sir Jocas TV. Ayan, may galab shoutout. Ayan guys, pwede nyo po siyang puntahan yung kanyang bahay. Ayan. Marami po siyang alam about po sa pag-YouTube. Ayan. Maraming salamat po. Thank you po kay Sir Jocas. Maraming salamat po. Thank you. Buti pa po si Mrs. nyo po nagka-monetize na po. Ano naman po yung mga content po niya? Sabi ni Sir Joka, sipag lang po tayo, wag susuko kay ng iba, kaya din natin yan. Yes po, tamang-tama po yan, sir. Tapos ang gusto ko kasi yung yung makatulong po doon sa pag-YouTube. Hindi lang po para sa akin ganon. Kasi parang parang para sa akin kasi pag nakatulong kayo din, mas maraming pupuntang sa yung blessing ganon. Kaya salamat. Nasa puso ko. Sabi, ay opo, kahapon lang kung ano maisipan din niyang i-vlog. Ay parang same po kami. Kasi ako po kasi kung ano lang po yung naiisipan ko, ganun lang po. Parang iba-vlog ko na lang siya, ganun. Kung ano din yung nakita kong yung ginagawa ng iba, i-video ko lang po tapos tsaka ako na i-edit, ganun po. Yes po, tama po. Ayan, may galab shoutout po sa ating 4 million of the house. Thank you so much po sa inyong pagbisita.
Sir Jokas, mga ilang oras po kayong or mga anong oras po kayo nag-ELS? Makapasok naman po ako. Yes po, madaming pong pwedeng i-vlog dito kaso minsan po nakakatamad din po. Yes po. Thank you po. Sana'y matupad ang hindi na mapakalit. Gawin natin lagi na itong ating sandali. Laging ingat ka kaya. Sipag at tiyaga para ma-achieve natin ang goals. Yes po. Sa ating kasama kita. Paginin mo na ito. Ibagay talaga. Huwag kang magpagkaiba. Para magpasabihin kahit na mali. Kapita ng matagal at ilang ngayong gabi. Hindi nila makita, hindi lang tayong dalawa. Hindi nila makita, hindi lang tayong dalawa. Kaya salamat sa pagtulong mo. Piling mo lang. Isip ko at inaamin ko na namin kita. Sa piling ko pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pang Yes po, sipag at tiyaga lang po. kita. Sipag ka rin
Thank you po sa inyong advice po. Thank you po. Di na lang ganyan, kung iwasan ako'y parang ayaw akong ganyan. Susunod ako, mabuksan mo na sana. Kahit anong mangyari ay di ako mawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Susunod na lang, susunod na lang. Ayaw ko na pipitin ang puti pang ako uuwi na lang. Susunod na lang. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang. Gagawin na baby ko. Susunod na lang. Oh, yeah.
kanyang katawan.